Hello guys, good morning. So ayan, ngayon pinalinis natin to. Unti-unti natin ayusin yung ating itong ating mini farm sa likod ng bahay. Guys, ayan, ito yung mga alaga natin manok guys. So, ayan, medyo malinis na siya. Pinalinis natin kanina para mas marami tayong ikergang mga cages. Tapos ayan guys, so yung mga itlog ng natin, yung mga pato natin guys. And dahil sobrang dami, tapos medyo nagsasabay-sabay sila mga itlog ngayon. Yan, kuha tayo ng pang-ulam sa bahay. Yan guys, oh. Wait lang, puntahan natin sila. Saka nga pala guys, meron tayo ditong hiningi na ito guys, so yung napier. Pinakain natin yung iba sa mga rabbit, yung mga dahon-dahon. Tapos ito guys, may nakuha tayo guys dito na may mga konting ugat na. Ayun siya guys, oh. Kaya ito yung pwede nating itanim ulit. Ito guys, maganda to pag meron kayong mga alagang kambing, yung mga rabbit. Kahit alam ko kahit manok, basta tatadtadin lang, pwede kakainin din nila yan. No, so itong halaman na to guys, mabilis yan dumami, mabilis tumubo yan, kaya maganda rin. So ayan guys, bago tayo mag-harvest ng itlog, check muna natin dito, meron tayong bagong pisa na lovebirds. Ayan, ayan, palabasin muna natin yung inahin, yung hen natin. So check natin guys. Ayan sila guys, oh. Hala, may tatlo na, ayos. Yan guys, flash natin. Yun, oh. Check natin yung ibang itlog. Ayun, may crack na rin yung isa. Nakikita ko dito. No? Oh, shit. Tikan na. Yan guys, oh. Meron tayo dyan guys. Tatlo. Ito yung pinroject natin guys, na yung mga opa. Back to back opa, no? Yan guys, oh. May crack na tong isa, oh. Papansin nyo. So yung iba wala pang crack. Pero yan, halos sabay-sabay sila guys, kagandahan yan. So yung itong dalawa dito, itong back to back opa natin, itlog nila karamihan dito. Alam ko isa lang itlog nitong pares na to, kasi yun yung medyo mas mataas yung value. Kaya actually hindi na rin sobrang taas yung presyo nito ngayon, pero mas okay rin kasi yan yung project natin paramihin. Marami na rin kasi tayong ganito. So ayan, dalawang par blue tsaka isang green to. Ayan, yung parang orange green yan pag lumaki. Ayan guys. So dito naman meron ditong tatlong itlog. Ayan. Tapos ito, ayan, mangingitlog na sila ulit. Medyo bumababa na itlog ng hen. So ayun guys, no, proceed na tayo sa pag-harvest ng mga itlog ng pato. Guys, yung isa kasing pato dito hindi nangingitlog. Siya lang yung parang tigalimlim, na adik sa paglilimlim. Last time hindi sabay-sabay sila mangitlog. Kada may mangingitlog, lilimliman niya na agad. So ayan guys, so bilangin natin ilan to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 guys. So dito, ang pipiliin lang natin dito guys, kasi may naglilimlim na dito, eh. So ang pipiliin natin dito guys, yung mga yung mga mukha pang bagong itlog. Ayan guys, so yung mapuputi pa talaga, tsaka yung parang transparent pa yung itsura. Ayan, so isa siguro gawin nating kahit mga 12 lang dito, kasi pa eh. Ayan, piliin natin dito guys yung mga mukhang bagong itlog, yung mga kaiitlog lang. Makikita naman natin guys, kasi yung talagang maputi pa siya, medyo transparent pa. Tapos iba pa yung texture ng shell, hindi tulad yung for example ito mga ganito. Ayan, medyo nalimliman na to guys pag ganito. Hindi pong parang hindi mo na makita yung loob. Yung iba naman pwede naman iniilawan.
para ma-check kung may ugat na sa loob, ganun. Ito pwede to. Isa rin tong tip guys, maganda to pang leche plan. Kung gusto nyo na medyo thick talaga yung yung leche plan nyo, ito maganda. Na-try na namin last time. Kailangan lang salain kasi may mga part minsan dito sa egg yolk ng itlog ng pato na minsan may buo-buo ganun. Kaya maganda salain yung maigi. So, magtira tayo siguro dito ng 12. Check natin kung may mga bagong itlog pa dito. Ito mukhang bago pa naman din to. Itong isang to. And guys, so nakakuha tayong 6. So itong iba, ilan ba? 2, 4, 6, 8, 10, 12. Itong iba, yan. Hayaan na muna natin dito. Tapos dito naman tayo sa kabila. Kasi dito alam ko, ito palimlim na rin to. Pero halos sabay-sabay rin yung umiitlog dito. Kaya iyan na natin. Ito to. Ang bagong itlog pa to. Mapapansin natin kasi halos yung texture niya medyo medyo parang transparent pa siya. Para makasigurado kayo, pwede nyo rin silang ikandling o ilawan para ma-check nyo kung may dugo pa o wala na. Ay, may dugo na o wala pa. So, ito yung unang itlog, medyo iba na yung kulay niya. Ito naman medyo madumi. Huwag yung madudumi. Mas maganda kung malinis yung itlog para siguradong malinis rin yung nasa loob. 2, 3, 6, 8. Okay lang dito kasi dito marami pang umiitlog tayo. Yan, kuha na lang tayong 10 para kung gusto nila mag leche plan sa bahay. Yan. Tayong 10. At least meron tayong tinira guys, no? Ayan guys, mapapansin nyo sa pato kung nangingitlog pa sila kasi yung iba nating pato dyan medyo mababa pa yung puwet. Tsaka kagandaan dito, ayan, oh, kahit isang barako lang yan, kaya niyang kastahan yan, kaya niyang sampahan yung 5 pato na yan. Yan, minsan kasi dalawa yung nangingitlog sa isang itlogan. Iyan na natin. Pasok na natin to guys sa loob ng bahay para ayan guys, oh. Bigyan na natin kay nanay. Bisita tayo dito sa ating rabitan guys. Alam ko nalinis din to kanina eh. Guys, oh. Marami tayong mga bagong panganak dyan. Mga ready na rin iwalay yung mga yan guys. Ito isa lang yung anak na itong lionhead eh. Ayan, may kinulong tayo dito kasi medyo matapang, no? Tapos ito naman kinulong natin yung Rhode Island Red natin na inahin dahil meron tayong itlog ng Brahma na pinalimlim doon sa native natin. Tapos iba pa yung naka-incubator. O ayan, sana maparami natin guys. Kasi ito, doon siya umiitlog doon sa pinag-iitlogan ng native. Ngayon pinalitan natin yung itlog ng native. Brahma yung itlog na kinarga natin doon. Ito guys, malapit natin mga anak. Ito hindi pa natin na-stud yung pure kali natin dahil ayan, stop breeding muna tayo dahil medyo marami-rami pa. Tapos ito naman yung iba guys. Ayan pa yung iba. Ito, paanak-anak na din to. Ito yung iba pa nating pwedeng pangkarne. Yan guys. Pakita ko naman sa inyo guys yung mga bago nating nabiling Brahma na sisiw. Last time kasi nakabili pa tayo ulit, no? May isa lang na hindi Brahma na parang giveaway na lang yun dahil medyo marami-rami tayo nakuhang Brahma. Ito sila guys, oh. Yan, lalaki na agad, oh.
Ito guys, mga ano to, 2 to 3 weeks tong iba. Ito mga 1 month old oh. Check natin guys, tanggalin natin yung lock. So yan, para secure talaga, para iwas mapasok ng daga. Ayan. Ay, dito na lang natin videohin para medyo nakafocus. Ayan sila guys oh. So ang Brahma na natin dito ay yung pure talaga ay 6. Itong 3 maliliit na sisiw, tsaka yan yung mga 3 malalaki na yan, karamihan pula, no? Yan sila guys. So ayun, naubos na yung pagkain dahil medyo marami-rami sila dito, kaya kakargan na natin yan maya maya. Tapos lagyan na rin natin ng vitamins yung ano nila, inumin nila ngayon. Yan yung hindi Brahma guys, pero malaking manok rin siya, kaya ano, kagandahan, halos pinag-giveaway na yan eh. Ayan, meron tayong 6 dyan ngayon guys na Brahma. 3 nasa 1 month old, tapos 3 nasa 2 to 3 weeks old. Ayan. Ito meron tayong isang light, tsaka yung iba mostly buff, tsaka partridge ata tong iba na Brahma. So yun, mangungulekta pa tayo ng ibang kulay guys. Abangan nyo sa mga susunod na vlog natin. Sana maraming mapisa dun sa pina-incubate natin, tsaka dun sa pinalimlim natin, dun sa native natin na manok. No guys, no. So yun lang po. And please like, comment, and subscribe sa ating channel para sa mga bagong updates natin. So yan, abang-abang tayo guys sa mga bagong vlog natin guys. Yun lang po. Morning and God bless po sa inyong lahat.